ba ito? Sa isang iklap nagbago ako, hindi ko na kayang mawalay sa'yo. Ikaw ang kumpas pag naliligaw, ikaw ang kulay sa langit na bukaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo kong niligtas. Ikaw ang hantungan at aking wakas.
Nakahulog tubig. Ay, nawala tubig isa lang. Mamaya na siya sa construction. Bani ba? Stop ko na. Hindi na, wala naman ikaw na niya. Berkumpingan di sana. Ada yang mau papa berikut kalau sudah nih, atau ini mulai. Last bite.